Yan mga tupay. Wala kaming bigas. Sa uling na talaga to mga tupay. Yung una, dahon lang ng kamyas yun. Ngayon, uling na naman to mga tupay. Kainin ko tong uling. Yan ah. Oh, uling yan. Ah, kainin ko talaga to. Oh, manood kayo mga tupay ah. Yan oh. Ah. Oh. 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 Wagumpum ka ba? Wow. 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 Oh. Ah, wala lang ito ba?